Magluto naman po tayo ngayon ng ginataang papaya. Ito po ay lutong Bicol. Kasi Bicolano po tayo. And I said to myself, what a wonderful world. Ito po yung mga kailanganin natin. Siyempre yung papaya. Bawang, sibuyas, at may sili. Tanglad, at siyempre yung gata. At meron din po tayong tipong malaman o buong malaman. Isa na po natin. Let's do it! Nahinang po natin ilagay yung ating papaya. Lumabas po yung kanyang atas. Ang papaya po na ito ay papayang green. Pwede din po kayo gumamit ng papayang malibalang. Ayan lang po natin muna siya hanggang lumabas yung kanyang sariling atas. Ayan po natin yung sariling garas. So, lalagyan na natin yung ating gata. Bawang, sibuyas.